pakita tata. Ipalpalagip ko kada kayo kakadwa dito tricycle franchise, itited ti gobyerno dito kada kayo tatulong ti panginal-aldawan nyo apo. Kaya nasa wen, awan ginatang yu kada kami, no di ket di itited mi nga gundaway dito kada kayo. Iso no ag labsing kayo ti paglindagan na po, anytime mabalin mi nga ibabawi dito yung franchise yu. So may parit kayo nga gilaklako ti franchise na po, napintas nga ipamana yu dito yung kadigito yung pampamilya yu at mabalin yu nga ipamana kaya dito yung ananak yun to apo. So palpalagipan kayo nga hang kay basit nga gilaklako at franchise at maiparit apo. Ken tipunan nyo lang ito apo kaya nagpakpakita lang ito yun kaslat ito tano hang kakumampay nagpakita mama De La Rosa pabid mi kuma paraffle mi kuma dito yung franchise number mo nata pamin katlom nga hangag pakpakita no kan at dito yung pinang period at po pang ipakpakitaan lang nga da dedikasyon yo nga mga avail dito yung franchise adu nga min matakwatan mi apo nga dito yung tricycle nakaparada lang ij balbalayda ket sa dalang nga rumwar no ada ayuda ket madi nga pulos di